Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan sa araw-araw. At sa mga kababayan kong taga Pangasinan, Masantos, Kabusan, ug tulabi at si kayo namin titan kumun makmaksil sulaman yun amin titan. Bago ang lahat ay mag-subscribe kayo sa lahat kong video at like and share at pakipindot na rin po ang bell icon para updated kayo palagi sa aking susunod na video. Maraming salamat po. Bago ko po umpisan ang video kong ito, shout out po kay Bike Tayo Kabayan at sa inyong lahat, shout out po. Ginawa ko po itong video kong ito upang maibagi ko ito sa inyong lahat ang aking mga kaalaman sa spiritual at mga orasyon para po ako ay makatulong at magagamit po ninyo sa pangailangan sa araw-araw. At matulungan nyo na rin po ako sa aking YouTube channel. Hindi po ako maganda pagkagawa ng aking YouTube, wala pong edit, pero ito ay mga buhay na salita at hindi po ito gawa-gawa lamang po. Sana po pakaingatan at huwag ipagyabang. Maraming salamat po sa inyong lahat. Umpisan ko na po yung ang ibabagi ko ngayon po sa inyo yung General Round Devotion, pangkalahatang panalangin sa lahat ng mga kargada. Narito po ang panalangin. Jim, kamay sa dibdib. Kamay sa noo. T, ituro pataas sa langit ang kamay. Jim T, Alpha and Omega. Yahweh. Yud Hi, Wau Hi, Elohim Abba, Abra Iyaki. Aram, Akdam, Aksadam, Mararka, Entero, Sora, Aba, UBSU, BCI, Todos Corpus, Christi, Igsak, Igmak, Igusong. Apa ng kaharian ng langit, Diyos ko, kaawan mo ako. Diyos Ama, kaawan mo ako. Diyos Ina, kaawan mo ako. Diyos Anak, kaawan mo ako. Diyos Espiritu Santo, kaawan mo ako. Magandang araw o gabi, Diyos Ama. Magandang araw o gabi, Diyos Ina. Magandang araw, gabi, Diyos Anak. Magandang araw o gabi, Diyos Espiritu Santo. Patawarin mo po ako, Diyos Ama. Patawarin mo po ako, Diyos Ina. Patawarin mo po ako, Diyos Anak. Patawarin mo po ako, Diyos Espiritu Santo, sa aming mga nagawang pagkakasala at paglabag sa iyong mga utos kasama ng iyong mga santo-santas na lahat ng langit. Iaalay ko sa lahat ng orasyon, depensa o kalasag sa aking buong katawan at kaluluwa at sa lahat ng kasantusan ng mga mandirigma, sa lahat ng mga kabanalan ng Diyos Ama, Piri, Labi, Labami, Umti, Pater Sancti Jesus. Ito po ay magagamit po sa pangkalatang pangdepensa po ito. Ito ay maganda po sa mga nag-umpisa pa lamang po nagde-devotion. Sana po tangkilikin mo nyo itong aking binahagi sa inyo. Napakabisa po ito na magagamit mo nyo sa pang-araw-araw, pang protection at pang puder na po. Sana po pakaingatan po at huwag ipagyabang at i-share nyo sa iba para malaman nila rin po ang mag-devotion. Turo po nyo sa iba at sana po huwag makalimut mag-subscribe po. Shout out po sa inyong lahat at sana po ay nasa mabuti po pagkayang kalagayan lahat palagi sa araw-araw at mula sa sakit, disgrasya, kapamakan. At patuloy po tayong manalangin lang po sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat na siya po ang nakakaalam nating buhay pang araw-araw at sa lahat ng mga haharapin nating mga araw pa susunod pang buwan. Maraming salamat po at
Shout out palagi kay Bike Tayo Kabayan. Siya po lang nag-request na magpa-shoutout, pero i-shoutout ko rin po kayong lahat. Shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyo. Sana po tangkilikin niyo palagi ito at kayong mag-alangan na ang tinuturo ko po dito ay mga buhay na salita. Ito po yung karugtong po. Yan po karugtong. General round, devotion, pangkalatan, panalangin sa lahat ng mga kargada. Hiwaga ng Pangasinan. Napakabisa po ito na aking ibabagi sa inyo. Maraming salamat po. Masaling ko naman po. Jim, kamay sa dibdib. Kamay sa noo. T, ituro sa pataas sa langit ang kamay. Jim, T, Alpha and Omega, Yahweh, Yu, Hi, Wow, Hi, Elohim, Abra, Yaki, Aram, Akdam, Aksadam, Mararka, Entero, Sora, Aba, B, BCI, Todos Corpus, Christi, Igsak, Igmak, Igulhum. Apat na karya ng langit, Diyos ko, kaawan mo ako. Diyos Ama, kaawan mo ako. Diyos Ina, kaawan mo ako. Diyos Anak, kaawan mo ako. Diyos Espiritu Santo, kaawan mo ako. Magandang araw o gabi, Diyos Ama. Magandang araw o gabi, Diyos Ina. Magandang araw o gabi, Diyos Anak. Magandang araw o gabi, Diyos Espiritu Santo. Patawarin mo ako, Diyos Ama. Patawarin mo ako, Diyos Ina. Patawarin mo ako, Diyos Anak. Patawarin mo ako, Diyos Espiritu Santo, sa aming mga nagawang pagkakasala at paglabag sa iyong mga utos, kasama sa iyong mga santos at santas na lahat ng langit. Iaalay ko sa lahat ng orasyong depensa o kalasag sa aking buong katawan at kaluluwa, at sa lahat ng kasantusan ng mga mandirigma at sa lahat ng mga kabanalan ng Diyos Ama, Eri, Labami, Omnipater Sancti Jesus. Ito po inuusal po sa isang bisis lamang po at ihip po sa dibdib ng pakros. 3 bisis ihip po sa dibdib ng pakros. Itong punto. Napakabisa po ito na aking binabagi sa inyo. Sana po huwag makalimutan mag-subscribe para makatulong po at matulungan po niyo ako. Maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat.